Hello guys! Ayan, welcome back to my channel. And ngayon naman guys ay gagawa tayo ng peras na dessert. Ito, herbal din to. At na-discover ko lang din to sa asawa ko. Maganda daw tong pang remedy sa sore throat or meron kayong mild cough na yung kakaumpisa pa lang. So guys, kung gusto nyo makita kung paano ko gawin to, just keep on watching. And mag-subscribe na din kayo and hit nyo yung notification bell para lagi kayong updated sa mga bago kong videos. So guys, tara, gawin na natin. Mag-start na tayo. So nga pala guys, ito yung mga kailanganin natin. Siyempre, peras. Ayan. Pwede ding isa or ito kasi dalawang gagawin ko para share kami nung anak ko. And then, meron tayo ditong, siyempre, di ba sabi ko nga sa inyo, itong goji berry ay marami siyang pinaggagamitan sa akin. Kaya, sobrang useful siya dito sa pagluluto ko. Ayan. Tapos, meron tayo ditong, dried honey dates. Ayan. Kasi pwede rin yung dried dates, yung isa yung red, pero pwede rin tong honey dates kasi wala ako nung isa. So, tapos, kailangan din natin ng rock sugar. Ito siya. Wait ko lang sa inyo yung rock sugar ha. Ayan. Ito guys. Rock sugar. Tapos, eto na siya. Nilagay ko na siya dito, oh. 1 handful of goji berry, and then 2 honey dates, dried honey dates, at eto naman, konti lang ang nilagay kong rock sugar, kasi para hindi naman siya masyadong matamis. Kasi, etong honey dates, labas na rin to ng tamis habang kumukulo siya. So, ayan guys. Tapos, advice ko lang sa inyo, pag gagawa kayo nito, mas maganda sa ganito nyo gamitin. Kasi yun yung ng mga Chinese health practitioner na mas maganda raw niluluto yung mga herbal sa ganito, sa pot na ganito. Kasi wag nyo daw iluto dun sa may mga yung non-stick, yung mga ganyan. Kasi nawawala yung effectiveness nung mga herbal na nilagay nyo sa pagluluto. So, dito ko siya nilalagay. Itong size lang ang gagamitin ko ngayon kasi 1,000 ml lang naman of water ang gagamitin natin dito. Kung mas marami, ilagay nyo sa gawin nyo, ang gamitin yung ganito is yung mas malaki. Pwede rin sa ceramic, kung meron kayong ceramic na pot, wag lang dun sa may mga non-stick, tsaka yung may mga ano-anong mga ganyan. Ang advice is yung dun sa ceramic or yung glass. Di ba meron na ngayon yung glass na pwede nating gamitin sa pagluluto? Yan, pwede yun. Or yung stainless. Stainless talaga na totoong stainless yung ganun. Yung pure stainless na pot na ginagamit nyo. So, ayan guys, mag-start na tayo. So, ito, ang gagawin ko, isasama ko na din yung balat. Pero, tatanggalin natin yung buto. Pero, kung prepare nyo naman na tanggalin yung balat, okay din. Pero kasi ako, isasama ko na lang yung balat. Yung iba kasi, tinatanggal yung balat. Pero nasa sa inyo rin kung anong gusto nyong hiwa na gusto nyo ha. Kung ganyan lang, okay na. Pero ako, ganito ang gagawin kong hiwa. Ganyan. Pasensya na kayo guys ha. Medyo hinihingal-hingal pa ako sa pagsasalita. Tanggalin natin yung buto. Yan. So, ayan guys, lagay na natin.
Malinis na to. Ayan, malinis na yan. Actually, ito lang yung easiest way ha guys. Pero meron pa akong alam na aside from ganito yung pinapakuluan, meron din siyang ini-steam. Pwede rin i-steam. Next time ko na lang yun i-share sa inyo kung paano ginagawa yung pa-steam style. Pero ngayon ay gagawin natin ay pagpapakulo muna. Yan guys. Tapos guys, papakuluan natin to ng 45 to 50 minutes. Di ba lalagyan natin ng 1,000 ml ng water? Di ba lalagyan natin ng 1 liters of water? Ito, pinakulo ko na siya, pinakulo ko na siya para pag nilagay ko dito, mabilis na siyang kukulo. So guys, etong honey dates at saka itong goji berry, ihugasan muna natin ng konti dito sa hot water. Ayan. Ayan guys. Hugasan lang natin. Ganun kasi ako. Yung iba, diretso na. Pwede rin naman guys. Pero ako kasi, hinugasan ko pa para matanggal din yung mga impurities niya. Ayan. Diretso ko na ilalagay dito. Pagkahugas, lagay na natin. Yung iba naman, ang ginagawa, late na nila nilalagay yung goji berry. Pero ako, sinasabay-sabay ko na siya. Para mas nandun yung, para mas umepekto, mapakuluan mabuti. Tapos sumama na sa soup yung, ano niya, sustansya niya. Ayan. Ayan guys. Tapos, ilalagay na rin natin tong rock sugar. Ayan. Tapos, lalagyan na natin ng ito, 1 liters of water. Kasi guys, pag pinakulo nyo to, kalahati na lang ang matitira dyan in 45 to 50 minutes. Ayan. So, ayan guys. Ngayon, ito, dadali na natin sa kalan at pakukuluin na natin 45 to 50 minutes. At babalikan ko kayo guys. A few moments later. Check lang natin guys. Sandali. Ayan. Kumukulo na siya. Ang bango na. So, ayan guys, luto na. The wait is over. So, ayan guys, ulitin ko lang sa inyo ha. Ang ingredients niya ay, syempre, peras. Yung number 1, peras. At saka, rock sugar, dried dates, dried honey dates, red dates, pwede din. And, goji berry. Ayan guys. Ang bango. Kita ko lang sa inyo. Ayan. Pwede nyong kainin yung goji berry ha guys ha. Ayan. Ang ganda ng kulay. Pakita ko sa inyo guys yung kulay niya. At
tsaka nag-evaporate na yung water niya, kaya naging halos kalahati na lang yung natirang water. And guys. Ang bango guys. Ang sarap. So, ayan guys, sana ay may naturo ko sa inyo. Yung manamis-namis to kasi actually yung nilagay ko, nakita nyo ko, konti lang nilagay ko na rock sugar, di ba? Pero ang nakapagpatamis dito is yung peras mismo kasi yung katas niya tumatamis. At saka yung honey dates. Kasi yung honey dates, pwede rin siyang isama sa sabaw. Sa mga iba kong videos, ituturo ko sa inyo kung paano sinasama yung honey dates sa mga sabaw. So, ayan. Ang sarap, guys. I-try nyo. Hindi kayo magsisisi. Siyempre, di ba, may mga virus, pandemic, ganyan. Pwede nyo nang, pagka naramdaman nyo na parang, ay, makating lalamunan ko, ay, medyo sinisipon ako, inuubo ko. Mild pa lang, gumawa na kayo nito para maibsan ka agad. Siyempre, di ba, mahirap na pumunta sa mga ospital ngayon, puno-puno. Kaya, kung meron kayong alam na remedy sa bahay, gawin nyo na lang kaagad para makatulong din sa inyo at hindi nyo na kailangan na pumunta pa ng ospital. Kinakain din yung yung peras. Pero kung nasa sa inyo yung kung gusto nyo inumin lang yung sabaw. Pero ako wala akong sinasayang, kinakain ko yung peras, kinakain ko din yung goji berry at saka yung honey dates. Kinakain din siya. Ang sarap. So ayan guys, sana ay may natutunan kayo. O ayan guys, kung meron kayong mga gustong iluto ko or i-suggest na pwede kong gawin dito sa channel ko, just comment down below, guys. And so, ayan guys, hanggang dito na lang. At sana ay may natutunan kayo ngayon dito sa aking niluto ngayon na i-share sa inyo. So, ayan guys, hi to all my friends there. Hi. Hello, miss ko na kayo. And ayan, hanggang dito na lang and see you on my next video na po tayo. Bye-bye!